Sa pag-setup mga boss ng ganito, speaker, amplifier, battery, kailangan mga boss mayroon fuse. Dito kapag ganito mga boss ang amplifier malaki, at lalo na kung ganito 4,000 watts, dapat mga boss ang power supply niyan, yung galing sa battery, malaking wire. Mas malaki pa rito mga boss. Ang gagamitin natin dito mga boss, dahil 12 volts na amplifier, itong battery, 12 volts battery. Cellphone, 2-in-1 RC jack, mobile to amplifier, audio jack. Ito naman mga boss ang supply mula rito sa battery ito. Ito ang i-connect natin dito sa amplifier. Wire papunta rito sa speaker, i-connect muna natin. Hindi naman na tayo mga boss gagamit ng pang hinang o pang sulda, tatali na lang muna natin dyan mga boss. Dito mga boss ang positive, itong red ang positive, dito naman ang negative. Maganda nito mga boss, mayroon soldering iron, pero itali na lang muna natin. So mga boss, meron tayong soldering iron, pero itali lang muna natin yan mga boss. Ito ang power supply, dito naman natin ito kakabit. So mga boss ang positive, at ito naman ang negative. Pero dapat meron yan mga boss, mag-series pa tayo dyan ng wire papunta rito, tulad nito ganyan. Lagyan na rin natin mga boss ng switch. Kapag ganito mga boss ang amplifier malaki, at lalo na kung ganito 4,000 watts, dapat mga boss ang power supply niyan, yung galing sa battery, mas malaki pa rito mga boss. Ganon din mga boss sa speaker, yung papunta dun sa speaker dapat medyo malaki pa rito mga boss. Pero ito lang muna ang gagamitin natin, dahil hindi naman gaano malakas ang pag-testing natin. Ito nga boss natin ilagay sa ayan, B plus battery. Diyan natin yan mga boss ilagay, tapos dito naman ang ground.
Ito naman ground, itong negative dito. Dito mga boss, ayan. Mayroon naman nakalagay ground. Ito naman mga boss na ito na ang galing sa speaker. Dito naman natin ilalagay mga boss. May nakalagay naman mga boss plus positive. Ito naman ang negative. Ito mga boss at ito pareho yan positive. Ito naman ang negative niyan mga boss. Itong dalawa. Ito positive. Ito mga boss positive yan din. Ito. So positive din yan mga boss. Ayan. Ito naman mga boss na audio jack. Dito naman natin i-connect. Dito mga boss sa line 1. Ayan. Ito mga adjustment lang to mga. Ito yung bass. Kung malakas o mahina. Adjustment. Ganon din dito mga boss. May ilaw yan dyan mga boss pag naka-open. Bago natin yan i-open, i-connect muna natin ang cellphone. Para ito na lang muna mga boss ang i-play natin para makaiwas tayo sa copyright. I-open na natin mga boss, switch on na natin. Ito. Ayan. Meron siyang light ito. At dito naman mga boss, dito naman ang adjustment. Dito ang pag-adjust mga boss ng sounds. Dito na mga boss, wala lang siyang tweeter at mid-range. Bali speaker lang. Ayan. Meron na po siyang video. Medyo maingay po yung video natin ngayon kasi po malakas ang ulan dito. Meron po kasi ngayong bagyo. Ayan mga boss, connected na. Itong maiksi, dito po yan sa dalawang box na ito. Yung una pong... Yan po mga boss. Maraming salamat. Kulang na lang po niyan, mid-range at tweeter. Tapos i-adjust na lang ang sounds dito. Yan po mga boss. Maraming salamat.